Hi guys, good afternoon. This is me again, Jepoy, and welcome to my channel. Kumusta kayo guys? And welcome to my vlog. And kasama ko pala pamangkin ko si Cholo. And for today's video guys, pupunta tayo ng Mamangal Beach tsaka Igang Beach kasi dalawa sa mga viewers natin ay nag-request na kung pwede daw mag-vlog naman tayo sa mga lugar na yun. Mga taga doon sila eh. Sabi ni Eileen Agag, "Hi sir, pwede pupunta naman kayo po sa amin sa Igang." Parang may pamerienda ata dun si Eileen. And then galing naman kay Harry Burega, "Hi sir, pa-vlog naman po ang daan papuntang Mamangal Beach at ang daan papuntang Barangay Palta." So yun guys, nautusan pa nga tayo. Try video po. So ngayon pupunta tayo doon guys para since patapos na rin naman yung summer at malapit na magtag-ulan, siguro ito yung best time para mag-visit tayo doon sa mga beaches pa na hindi pa natin napupuntahan. So ngayon nandito na tayo sa kahabaan ng Santo Domingo Bridge and pupunta tayo ng Mamangal muna. Dito tayo sa Barangay Palta dadaan para makita ni Mr. Harry Borrega yung lugar niya. And shoutout na rin pala sa kanilang dalawa, kay Eileen Agag and then kay Harry Borrega. So ngayon guys, actually madami pa akong beaches na hindi napupuntahan kasi dito sa Virac pa lang madami ng beaches, tapos sa mga katabing municipalities pa like San Andres, sa Bato, ayan. Yung malalapit lang yung pinupuntahan ko and yung mga nandito sa Virac lahat hindi ko pa napupuntahan. So, iilan lang yung mga napuntahan ko. So, paligo na tayo dito, papasok na tayo ng Palta. And since malaki din yung lugar ng Palta, meron tong Palta Big, Small, tapos ito, Palta Salvacion. Parang sa ibang lugar o barangay dito sa Virac dito. Tulad sa amin, nasa Kalatagan kami pero merong Kalatagan Tibang, merong Kalatagan proper. Kasi ito din sa Palta. Hindi ko lang sure yung mga borders nila kung mula saan hanggang saan. So, ayun. Ganito yung mga lugar-lugar dito sa Virac. Madaming mga branches. Parang yung Gugun Sirangan, may Gugun Sirangan, may Gugun Tian, may Gugun Sentro, ganun. Malaki kasi kaya hinahati-hati siya. So, binabaybay pa rin natin itong Palta. Kayo na lang bahala kung Palta Big o Palta Small o Salvacion pa rin. Kayo nang bahala. Yung mga taga rito lang yung makakaalam. Tulad ni Harry Borrega. Tapos liliko na tayo dito guys sa left. Itong red arrow, ito yung papuntang Mamangal. Tapos yung yellow arrow kasi, yung kabila, papunta naman yun ng Amenia Beach Resort or sa Palawig, kung saan nandun din yung Montecielo Mardate. So dito tayo papuntang Balite, papasok tayo ng Balite para puntahan natin yung Mamangal Beach Resort. Yung Mamangal Beach Resort, site lang yung Mamangal pero ang barangay niya talaga is Balite. So ito, makikita nyo dyan, Mamangal, Sitio Mamangal, Barangay Balite, Verac, Catanduanes. Parang ito yung nasa signage, Mamangal Beach Front. Tapos didiretso pa tayo para makapasok. Hindi kasi tayo papasok dito sa beach resort na to. Doon tayo dadaan sa kabila, yung walang gate kasi magvi-video lang naman tayo. Tsaka hindi naman tayo mag quick getaway. Hindi tayo mag-i-stay, video lang, for the vlog lang to. Tapos nandito na nga tayo. Medyo makulimlim talaga ang panahon. Masama talaga ang panahon guys. Buti nga lang hindi naulan kasi mga nakaraang araw talaga maulan. So pupunta lang tayo dito para mag-video bago pa magtag-ulan. Mapagbigyan natin yung dalawa nating viewers since malapit lang din naman yung mga beach resorts or yung lugar na pupuntahan natin. So nandito na tayo sa Mamangal Beach and right at our very eyes sa horizon natin yun, makikita natin yung silhouetted Mount Mayon and katabi niya is yung Mount Bulusa naman na nasa Sorsogon. And same pa rin, Mamangal Beach Resort or yes, itong Mamangal merong fine cream sand. Ayan. And kung halimbawa pupunta tayo dun sa papuntang south, sa medyo unahan lang ito, nandun naman yung Sunset Coast Beach Resort, yung na-vlog ko na rin, ito, ayan. Lagay ko na lang sa description sa baba yung link para makita nyo yung Sunset Coast. Tapos, ito nga, medyo nga lang kasi masama lang ang panahon, kaya kung makikita nyo, mapapansin nyo yung alon, medyo masungit. And makikita nyo naman sa mga dahon kasi napakahangin. Tsaka, kung makikita nyo dun sa previous vlog ko sa Sunset Coast, ang kalmado ng tubig. Pero ngayon, eto,
masungit nga, maalon. Ayan. So ito ngayon yung Mamangal Beach Resort. Ang ganda lang sa pakiramdam kasi ang daming puno dito sa may gilid banda. Shady siya. Kaya kahit pumunta ka rito ng tanghaling tapat, makulimlim pa rin or malilim pa rin. And yun nga, magandang lugar na to kung ang habol mo ay sunset view. Pero since wala kang sunset kasi masama ang panahon, mahangin tapos medyo maalon pa, ako na lang ang gawin mong view. Aro. Yun guys, alis na tayo dito kasi may pupuntahan pa tayong isa, yung Igang Beach nga, since paggabi na. And alam nyo guys, kahit ganito mahangin, medyo masama ang panahon, meron pa rin talaga nagsisipagpuntahan dito, nag-quick getaway, experiencing the idyllic and picturesque view. Tingnan nyo naman, chill lang, relax kahit ganito ang panahon. Sarap nga sa feeling ng hangin, diba? Pero yun nga, medyo nakakatakot lang kasi dagat siya, medyo madilim. Tapos eto na, tapos alis na tayo guys, punta na tayo ng Igang Beach. Dito na tayo dadaan. Tulad ng sabi ko, pag halimbawa mula dun sa shoreline, kung halimbawa pumunta ka ng south, going south, madadaan natin yung Sunset Coast na pinuntahan na rin natin. And dito tayo dadaan nga sa pa rin sa Balite. Tapos didiretso tayo ng Hawan, yun sa Barangay Hawan, sa kalakhan ng Barangay Hawat. Tapos Magnesia, and then yun, lulusot na tayo ng Antipolo to Igang. Tapos itong araw guys, papuntang Batag yan. Meron na rin akong vlog tungkol sa Batag Beach. Ito yan. Tapos papakita ko na lang din, or ilalagay ko na lang din yung link sa description para hindi nyo na siya hanapin. Yan, makikita nyo na rin yung Batag Beach. Tapos hindi tayo dumaan dun kasi kung makikita nyo dun sa vlog ko, yung Batag, katabi niya ay yung Marilima Beach. Tapos kasi doon yung daan doon mabuhangin, baka kasi lumubog yung gulong, mahirapan tayo, kaya dito tayo dadaan sa konkretong daan. Tapos nandito na tayo ngayon sa Hawan. Mula Hawan bababa tayo ng papuntang Magnesia, Buena Vista pala muna, and then Magnesia. Yan. Tulad din ng sabi ko, hindi ko alam yung mga border kung hanggang saan. Tapos yung may araw na rin na yun naman papuntang Marilima, and may vlog na rin tayo tungkol sa Marilima Beach. Ito, ayan. Tapos na rin natin, lalagay ko na lang din ulit sa description yung link para makita nyo na, wag na kayong maghanap. So ngayon nandito na tayo sa Magnesia. Ay tama ba? Oo nga, nasa Magnesia na pala tayo. And ito rin yung lugar na merong Del Sur, may Del Norte. Ayan, basta ganun. Yun, hindi ko rin alam yung border. Tapos iliw tayo dito. Tapos didiretso tayo ng papuntang Antipolo. Ayan. So, kung sino mga taga Magnesia na nanonood, shoutout na rin sa inyo. Nakadaan na din ako dito, pero first time kong dumaan mula Magnesia papuntang Antipolo. Ayun. And isipin nyo guys, kahit liblib na yung lugar, makikita nyo sementado pa rin talaga yung daan. May mga parts ng daan na alam mo yung naglalabasan na yung graba niya sa semento, pero compact pa rin. Pero ganun pa man, kahit ma-vibrate, okay pa din daanan. Tapos nandito na tayo sa Antipolo, and yung nasa horizon natin, yung may arrow red, dagat na yon. Hindi lang masyadong kita kasi yung reflection ng kalangitan sa dagat, kakulay niya, medyo madilim. And masakit nga lang din sa tenga dito kasi masyadong mataas. Bundok pala to, tapos pagbaba natin, ang lulustra na natin ay eto nga, Antipolo, Barangay Antipolo. Tapos mag-turn right tayo, papunta na ng Igang. And Barangay Igang nga pala is well known for Twin Rock Beach Resort. Yun yung pinaka-trademark ng Barangay Igang. And yun pala, Eileen Agag, eto na pala yung yung lugar mo. Saan pala yung sa inyo dito at makikimerienda ako? Hindi, joke lang. So, eto na guys, yung Barangay Igang, and yun nga, kahit malayo siguro si Eileen, through this vlog, makikita niya na parang nakauwi na rin siya sa kanila. And ito pala guys na nasa left ko, ito pala yung Igang Chapel Ruins.
that was just built just few meters away from the shore or seashore. And yun nga, nasira nga lang ng bagyo. Nasira yung yung belfry niya, or sabihin natin yung pinaka-chapel niya dahil sa bagyo. Tapos sakyat lang tayo saglit dito, and then pagbaba natin pagbaba natin dito, papunta na tayo ng Twin Rock Beach Resort. Pero hindi tayo papasok ng resort kasi mag-vlog lang naman tayo. So didiretso pa tayo doon, yung papunta ng Talisoy Park. Kasi yung katabi nitong resort na to ay meron ding baybayin. So doon na lang tayo mag-vlog para hindi na tayo magbayad ng entrance doon sa resort. Lang naman tayo, mag-video na lang tayo. So ito yung sinasabi ko, guys. So just katabi lang yun. Tapos ito na siya. Maliit lang yung area na to compared sa beach resort na katabi, pero dito na tayo magkuha ng vlog. So yung may red na arrow, yung bundok na yun, guys, sa likod nun meron pang maliit na bundok. Para silang separated islet or rock formation, pero magkarugtong naman sila underwater. Kaya siya tinawag na Twin Rock. So ayun, ito na siya, ang Twin Rock. And dito na nga lang tayo sa gilid kaysa doon tayo sa loob, kasi para hindi na tayo magbayad ng anong tawag doon, ng entrance fee. So ito ang Twin Rock. Ayan mismo. Yan naman yung beach resort. Pero kung kumpara dun sa pinuntahan natin sa Mamangal, medyo kalmado yung tubig dito. Bakit kaya? Ba't kaya ganun? So yun, guys, paalis na rin tayo. Tapos yung may araw na rin na yun naman ang Talisoy Beach. May pinuntahan na rin tayo, or may na-vlog na rin ako sa Talisoy, yung Tampad Beach. Ito. Tapos ilagay ko na lang din yan sa link. Ay, sa description pala yung link para hindi na kayo maghanap. So makikita nyo yung mga beach resorts na vlinag ko dito. So pauwi na tayo, guys. Pabalik na kami, tapos na rin kasi medyo madilim na. Kaya kami sisibat na rin kasi yun nga, gabi na. And yun pala, dadaan uli kami dito sa sa Igang. And then after Igang, daan kami ng Antipolo. And then diretso Paho, Barangay Paho. And then San Isidro Village. And then ayun na, pauwi na sa sa Calatagan proper. And pero bago pala yan, dadaan muna kami sa sa Antipolo, kasi may nakita ko doon na parang ginagawang kalsada eh. Hindi ko lang kasi sure. Kaya ang gagawin ko, dadaanan natin, mag-quick visit tayo doon. Mamarites natin kung anong ginagawa doon. Kasi parang panibagong infrastructure na naman. Let's see. And ngayon, nandito pa rin tayo sa Igang. And then after Igang nga, pag medyo madami-dami ng bahay na nakikita nyo, nasa Antipolo na tayo yan. And then after naman ng Antipolo, pag-turn left ka lang, kung galing ka dito sa dinadaanan ko, papunta na ng Paco. Malapit na yun malapit ng Palnab and San Isidro, kung anumang daan ng dadaanan. So ngayon nasa Antipolo na tayo. And then dito sa ito yung sinasabi ko, mag-turn right tayo dito kasi may nakita akong parang ginagawa dito. Ito nga, kasi dati alam ko puro lang to lupa. Ngayon ginawa na ng parang daan. And akala ko daan din talaga siya. Pero pala, hanggang dyan lang pala yung yung sinimento. And then kung titingnan mo naman dito sa kabilang side, nakasarado naman siya. Pero mas maganda sana kung gagawin tong daan para at least merong alternate route papunta sa papunta ng Igang, o kung galing ka man ng Palnab man or Paho, di ko alam, basta yun, mas maganda sana kung meron pang isa pang daan. Ayun, guys, babalik na tayo, dadaan tayo ng Paho, pero itong dinadaanan natin sakop pa rin to ng Antipolo del Norte ata, and then eto ng Patag sa Paho na to. Yung sinasabi ko, yung border, hindi ko pa rin alam. Sabihan na naman ako ng best friend ko na hindi ko inaalam yung mga lugar. Makikriticize na naman ako. Pero ayun, guys, hanggang dito na lang kasi patapos na rin yung aking video, and salamat uli sa panonood. Ito na yung tulay ng Paho, and then tama, tulay ng Paho, and then pagbaba Paho pa rin, and then pagkatapos ng Paho, Palnab. Pero kung magto-turn left ka, San Isidro Village, tapos packet ka na ng airport.
So yun guys, tulad ng sabi ko, thank you so much sa panonood. And kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to like, share, subscribe, and follow me rin on my Facebook page. Jepoy's TV pa rin. And comment lang sa magpapa-shoutout at isa-shoutout ko kayo. Walang bayan. Shit. Yan guys, nandito na tayo sa San Isidro Village na sinasabi ko. And after San Isidro Village, lulusot tayo sa airport. San Isidro Village pa rin naman yun. And then, eto nga, airport, and then diretso para sa main road na. And then papunta na tayo ng Calatagan proper, dadaan tayo ng Katsu, and then ayun na. And guys, thank you so much ulit sa panonood. Goodbye, have a good one.